De Bayo, Baby Hill, Pistol. Kaya na, yung baby dito. Kaya, ako sa iyo. Oh, Loko! Ada na ako. Porque ang mga kalaban, yung mga buwan. Kaya ba mo? Eh, nagkapungay, nag-aaragan. Ang iskaritin. Uy, utang lang. Grabe, bigat mo. Nakakain na ba yun? Ang ganda ito. Yun, nasa daily. Kaya pakikarapan. Cellphone, all-in-one.
Magaling mas kadig diha, mag-luway. Mo. Ano ko pala na akong gulay? Kaya ano yan, yung gulay?
Ano ka na? Pares meeting ang sabi mo. Yeah. Oh, utang mo ganuin mo ganun ba din? Hindi ako makita.
Boy dito. Pangalan. Tutulog na. One day. Doon? One head. Sirap na ako, boy. Sirap kape, duwa, ay sarap na ako na. Tunog, boy.
Tasaro kayo sa barangay ta, taro buwan di mabad, kung wala ng kloro agor, ang kloro. Wala na lang pagpapiro. Bakit ka din sa Ha? Patro, bakit ang sa Wala. doon? Boy, taklubida mo yan na dyan. Every day. Di kasi, ano, Correction tape. Wala ka ba na correction tape? Ayaw ko sa araw kay friend. Wala. Pul. Ano pa kami? Pang ako na pilingan. ayun na. Yan. Ako na yung pilingaman. Ano ini?
Dahil yan ang amin.
Ate, ikaw na tayo sa bahala. Tulog init, kaya kita pang tayo pa ko nagpapul. Ayun ang pinatulog. Ayun na.
Left, left. Ah, tapos si Ma'am. Tama ba yan? Hindi yun yung kanila dito. Nahilig man ang food traffic. Okay. Masarap na po, boy. Wala na. Wala na, boy. Wala. Mabak-to-bak mo, boy. Bakto ba? Ayun.
So, ano sila ko? Awan,
Iya, ma'am.
Ilan ka? Ay, wait to the center class. Ha? Wait to the center class.
Paano ba? Dati na lang. Yan ang nakaka-retrieve. Boy. Yan ang nakaka-retrieve. Ganap ka din. Ganap ka nanay. Alam ko mo. Puto may nagkalalik at suwan. Tignan mo na, Ben! Bakit dito sa ako? Wala yung dapat yan. Guys.
gibo man, eh. Ah, bebe, ah. Pero sa akong gibo, bebe, na dito. Papilit man. Katawag nga ba na? Hindi mo, magpawal yung baka. Ito, tuwag sa gulay. At sige. Diba, ang baby. Bakit kung siya? Ha? Bakit kung siya? Dami ka baka. Oo. Wala. Mga rigos. Ha? Hindi, wala ka kami try. Hindi. Wala namin.
hindi naman ko ako. Naman mo ano? Ay ano? Naman mo ano? Ang bakal. Uy, kung ito ang wala ako. Ito. Pinabahan ka na sa dalawang kampal. Oh, Hindi din ito ng tuwaan. Ah? It's not big. Yeah. Boy. It's not big.
Ano yan? Iinit niya. Okay. Ba't matitik? Hindi. Konti pa. Puro ito mga kapitid sa ibang tao. Ano na yun yung nag-give sa akin? Ikaw mo na yan. Ano? Una kayo na napanso. Ano yung kantin mo? Size na. Size ito. Size 2.6. Nasa dagitan siya. Tapos pwede pa na sa ulo niya. Hindi, bago ko ang ginamit siya. Ha? Nagbago nga ang ginamit. Dahil mo kusina.
yan, nagparaturong-turong insan. Naramdam na Doon niya nagtawag. kung na ano yun, nagsa. Gusto niya po mati. Tapos yan, naman sa buhay. Nandiyo sa ako. Sa laog. Na ano yun. Tama na, kinagawat niya sa ila. Sabi ko, narang ka niya. Sabi ko, bakit matindi? Dapat tama-tama. Hindi na. Kumain ka rin. Babayad na ako ng lipon. Oo, kapatid ka na. Tapos kumabay na ako. Oo, panganak ko lumabay. Ano parang gibuhon mo? Ah. Nina, isinilong ka ba? Yes, sila. Ha? Kapira ako, babay ko. After the pray, Oo, kita sa one. outlaw, Kuya, bisa ruang, mahanap sa mga.
Correct. Isang buhay ka na niya sa video. Open mo sabi siya ay natutawag. Wala na? Pamil mo? Iyo, wala na. Di na step, wala na. Nakabang isang gili. Wala na. Patalo ba yung magsabiling ang pamilyo? Anak, bakit ka na sa namin? Mama. Kumaulit. Victoria ka? Napatag ka ba ng index card? Nila, mag-count ka na. Yeah. Ano? Yeah.
Ano gagawin nila sa inyo? Baka mamalit ka, kasi kung takot-takot.
po. Sorry guys. Gulo-gulo ito. Let's go. Taro. Diba? Kung wala pa yung right naman. Okay, okay. Uy, nakulo ka ba? Sige. Puta, coach ka rin. Puta, dahil ba? Bilapin niya ba siya? Bawas.
Pareho kasi kung na yung kapanahon. Kung ka naman mag-journey, I think, nag-ship na ano ako, kaya kaya sabi ko ba, accountancy, wala, nakatapos na ako.
One puhunan. So, sabon ko ba yung pinagpapula? Ako sa college ko, high school, parang after birth ko, grabe. Next year. Correct? Nag-test siya sa mga video, dahil nakapasa. Tapos, mag-DOST siya, sana lang makapasa. Mamungutan na naman.
Pag nahirapan ka lang, iba yun.
number ko. Puta ka. Ayun po ang lahat ko ulit. Gago. Puta ka. Ay pala, balik. Love kami sa ganun. Ha? Alaw naman an. Hindi, pag nag-log siya, kasi naman sa nag-log siya. Oo. Iyaw ba yan? Isa na. Ayos ka. Ayaw ka. Mga trade. Kaya, widow. Alam na, punta ka ayos ko. Kapag punta ka riyan, alam ko amin ko ngayon. Parang, luwas. Para nagmadali.
tawag sa pagbalit na, ano, ibuyo niya sa ito. Ano, bakit yung gumanawa na sila? Gulo siya. Wala ka lang kung pagkakas. Kung na, ayun mo ah, natin pa ako na ayun po. Uy, shit, nakakabala ka po. Wala ko sa mga alam mo sa gusto ba kung yung mga ano nila rin. Hapon. Nakarto, uwi. Puta ka. Tapos, hapon. Ha? Hapon. May pa? Evan, ulat ba siya kapit mo? Siya. Pedro, kepala mo kembali ke sini. Yes, Pak. Ay, naman, natira niya. Malaki ng mga bagay na pagkain. Yan po sa pangayon. Sa bulot din na dito sa tao. Ito na siya. Es suara, makanya terus suara. Suara suara. Thank you. Okay, meron kami. Yan, napakalaman sa Bulyahon. O, hindi na kayo. Kung pagkaya na dapat nag-iinikain, itong lalat na mamanikan. Mamanikan dyan. Hindi kaya. Ano ba ang matay? Ang magaling pagkaya mabalik. Dati? Wala ba?
Ini ang nama. Ini. Ini, oh ya, ini akhirnya apa? Basta ka natin tumulong pa ako. Ayan, so, Baliw. dito gayuan. Tres walong sir, tulong. Kaya ko kayo. Pero may sukal. Kasi pinagpapagawa. May teacher na natinda, kaya hindi natin mag-teacher sa lesson. Ewan ko siya siya mo. Subscribe. Eh, baka na magkakyo at saka. Wala na kung natin. Oh! Kaya may kala makuha eh. Hirap-hirap na siya. Ang pagkain nito, sinakan, Alam ko pa niya yun. yung naluto na siya. Uy, napulo, nagdala po. Tapos sa tema sa pagkabulo na yung mga trans. Basta na po, Ewan ko sa kuya. Tapos sa marabas eh. Patran. Wala yung nakarap sa. At saka yung dating na yung lana, hindi na ako. So, ama, din yung ibagyan, saan mo niya ka nakakandala? May papaabot mo sa ito. So, friend niya, sa akin sa ito, tamo sa akin niya. Kaya ako sa ito, buwan na ako. Oh, kapul! Telling mo, babe.
Wala akong senior pero hindi ba? Ang tagal ko ito pa kami. Ano sabi? You know, wala ka! Utang-utang mo! Wala ka yan! Balik ka pa! Nabuto ko kami mga nagtaro. Gano'n ko ito? Oh, sumukong na ito lang. Diba, Alex? Pati ka-shot lang, diba? Ang bubuhaan na talaga. Tunay. Hindi ko may naramdaman yung utak ko na daw tayo. Pakita ka din sa utak na mo. Basta. Balik niyo. Salamat din. Ito lang yan. Salamat din ako. Sige, tara. Pakita pa ito rin. Ada ng bawah. Apa yang keras? Lebih keras baga. Lebih berdiskusi. Itu bayar berapa? Beda berapa? Lipat na gusto ko na kuya kayo na yung yun ang si kaama kayo. Ka. Ano? Kung ito ka kuha yung Ayun ko ipang na kung mahalugak ng daw. Wala na mahalugak. Hindi ata, nagtatao-tao na. Yun
tangali po. Pag-isay. Hindi ko, yung mga talagang, Napo ka mo sa balik ng mo. hindi ako makain. Bye. Ayun, ganun na mo siya. Ano number? Tumatakot ako na mga Pero, di ba? Wala to, dala ko sa kanya. Paano nga yung ubuhan niyo? Ano ba? Oh.
Oo, ako nga, yung gagawin ko kanina. Tulong kayo. Saka yung ilong ko, Wala mo sabihin sa iyo. ito din doon. Ito nga nagsasabi nyo. Bilog yan. Talaga lugin sa kuya. Araw-araw ko sa kayo. Lago na nga yun po. Lag. Nag-lag din mo. Ako rin sa ako. Nakaroon pa anong dyan. Hindi ko maisin na maisang. Sana atin yung pala na. Ay, nakakawin niya. Sige, araw sila ka. Permit. Dapat ko din. Hindi kanya-kanyang pantay. Yung bakla, sila para gano'n. Ikaw. Nagkamali ka ng bidangga, bata. Ay, wala ba? Yung nag-query, parang yung nag-query na magagana pa kami. Ikaw na, oh. Akala mo ba? Ha? Apart ko na, nakasagdalan. Subukan ko. Bakol ka to? Biga? Ultra? Ultra? Yeah. Pag inarot mo ba, hindi ko, ako. Ano mo, kita mo, hindi mo rin kakasya. Ito? Hindi mo ka rin manit yun. Nakita rin. Ano, daga? Ulod. Ika po. Dumaan sa mapulang daga. Kaya nga, ni dito. Hindi mo kitang kuya, dumaan. Ano ang tawag? Magkakataon ka. Okay. Ginola ba rin din? Ito, So ano ba gato? Pero ba gato? isa. Ano? Ano kaya Robert? Okay ba?
ko lagi ang dinahin, pero...
Pero na dito, ako dito. Dito sa liwasan nyo. Ito ba ko dito? Bakit mo sa bagay dito?
Ako sa tulo, dito. Ito. Kinakuha ko. Yes. Open support. Ha? Hindi pa sila ko ayo. Kaya ano kasi Januar. Yung Januar pa lang. Steps ka man? Ma, hindi mo ako. Bakit ko na ito? Hindi na pag-ibuha. Ako nga ito mag-picture. Steps ka? Ako ko nagmata daw ng tao. Kalabot, si Panabot. Eh, may nagulad sa ano?
nakakain mo din siya. Ang pangalan, wala mo na ikaw sa loob. Ay, ganun kung ba, ko. Ayun. Punta ka nga, hindi na naman. Hindi. Hindi. Ay, tuwan, ay, tuwan. Huwag kami kahit ito. Ay, tuwan. Yan. Sumura ka ko. Modify ito. Modify ito rate na.
Bukupag wala ka sa nakayos na doon. Wala sila? Oo. Sarado. Atras! Atras ka na lahat. Atras ka na lahat. Alat na kamupir. Yun na sa kuya. Yung sinipon. Kaya na ni Preyas. Ah, nalit ko yan. Ay, di ba kuya? Ano ba? Opo. Meron sinipon mo dam. Ako. Ano yan? Sapatos ata. Yun. Ano yung madam na Teresita Bibon Preyas? Yun. Dumaman po. Ito na kaya na tindahan na. Ay, itong tindahan na ito naman. Sa kuya naman. Wala ano po yan. Kaya host name. $1.60 po madam. Kira po? $1.60. Kailan ako kasi? Kailan ka? Kailan ka magali? Pin. 60 pesos. Zero. Madali yung nasa sapato. Siguro mga doon. Ay, dito sa Mas kaso na talaga. Kasi dali. Kasi pag hindi sila pero ano yan? Oo. Ayun. Oo. Walang sobra. Yes. Ay, ka sobra ko. Ayan na. Sige ha. Lahat po. O, dami ginawa mo. Pinakiran. Susunod po kay Nen, baka iyang tindahan o itong masunod. Tugang sa iyang. Kasi makaya siya. Oo, nagtitinda pa ano siya dyan. Pamangkin ko po ito. Salamat po lang. Isay mo, mako po sa sayo mo. Ano, di ba lahat? Ha? Yan. Kukuhay ka lang ba? Ay. Di ba dapat? Di ba dali?
Yan muna. Patay ka. Ayun, pag-away plan, bawas na tayo. Bawas. Bawas na naman. Bawas na naman. Yan! Uy! Kalaban na biro! Kalaban na natin kalaban ito! Naglalayot ka! Tulong! Nag-Christine, no?
na naman. Hindi ako sa drink. Kung mo ba naman si okay. Nagkita ko lang wala kayo. Kaya pala, kung nakalayo ko talaga, nag-ulit ko na rin. Yung ito, ako sa radio ka, pero hindi ko kahit kasi nagtula na nagtula na. Hindi mo gusto yung gusto ako magtula. Kung saka, kung saka, boss, kaya ako nagkakaroon na nag-boss, hindi ko rin mo. Pwede mo nga yun ka, nagkakaroon ni. Baka kung mga boyfriend or mga boyfriend, no? Hindi ka na mga boyfriend. Okay, dito mo. Sige mo mo. Sige mo mo. No, okay, so. Punta kaya nga, ano? Ano ba sabi sa ano ko na yung patalan na? Pumuwan ka sa doon. At least, ang pangalan. Ilapit mo. Ah, dito naman sa nakalimutan mo. Ano? Ipon. Dahil, hindi mabago na. Ito naman ito, ito ko siya. Kung nagyan ko ako na naman sa likod mo. Likod. Ako lang dito. Ay, ito. Ito pa, yung Tabo. Ang tabak. Ang tabak ay gusto. Hindi kayo. Kayo mukha. Ano? Pabuhat pala na. Pinaputan sa alis pa. Iinit pa talaga ng anak mo. Iinit pa talaga. Hindi ka na rin. Hindi na. Ako nang bahala ka. Kaya ko. Kaya ko. Siguro. Siguro. Magandang mo pala ko. Ang saka. Ang saka. Ano ba rin? Ano ba rin? Ako ang balik. Woo! Ito lang ito lang. Yaro ko. Yaro ko. Oo. Ito sabi niya na. Ang bata ito. Ito tubig. Tubig. Sige, saro. Baba na ito. Ano? Ito mo. Ano mo? Kung ka nakakali mo, kung nakakali ka, ito na. Ito na, bugot na nga eh. Ano na ako dito? Ako kung kano. Ayan.
shift kayo. Shift. Yung mga joke na dumo, matabas, hindi ako. Kayo ka. Yung sabit. Sabit sa kanay po, nila. Bawas. Wait. Sako yan. Sabihin, i-slide, hindi ako i-slide. Hindi.
Sa kung nga na yung ulang-ulang mo, mga yung medyo, yan, yung gulong din. Ay, nagsiserve ka niya ng wala rin. Lagay mo yun din. Lagay mo. Ay, suka. Matamit yan. Matamit. Ila. Hindi na kaya kasi. Wala. Diba? Sige daw, kapatid ko. Wait, alam na siya ako. Waiter pala. Bakit sa Mayo? Nag-enjoy tayo. People, Brad.
Okay, what's that? Okay, love. Okay, ready? Question one. What's the topic sa one? Ano na dyan? Pilihan mo sa ang pilihan mo Ayun! I'm changing bodies, but it's so big. Imagine. Siguro gusto na ito nung umaya ko nga. Gawin namin yung conclusion dito sa Alin? Anong nahalin na dyan? Sigurado ka na dapat po. Ang matipod. Hindi pa doon. Pero, hindi. Karon, kakalaban na dito. Ang matibay. Ito, ito na pinito. Because, kaya natin ito sa ating nagulubo. Ito pala niya.
Bili na ang buhay na ng ano mo. Ano, galing. Ganyan mo sa mga pala. Sabi na yan, di ba? Di ba yan?
totoong pakita. Daw galing na ito. Hindi.
You know,
Sige na sa iba, sa inyo. Hindi, tapos na nila. Maraming sa karotado pa siya. Ito na ito nga. Mga ikurin. Sabi ka ba? Ako ka ano? Ilan?
May trabaho ka na rin trabaho sa Spanish. Pagkagulo-gulo lang ng ito. May trabaho ka na Baby, trabaho. Eh, hindi ka na para ako ito din. Nabili ka din. Sa kuya? Ay mo na natin din na ako. O di pa pa.
Pati ko na pa yung kayo. Pag-realisip. Tingnan mo yung mga yan. Nakaputi, okay?
Yes. Taas. Ikaw taas. Dudong. Dudong lang. Lupa lang. Ayun. Smart. Taas. Taas. Lagyan ako din. Wala. Ikaw, wala nito. Ako pa. Tulong. Ay, suga na. Alam na. Ano mo atras? Parang tayo pa mga rich people. Yung mga po. Tawin. Kung ada magsakit ka sa box, tingnan mo. Sabi, kung bata, malas kita, kapalit ang hindi galing. Malas kita, na. Teka na din magpartidin, mystery ka man sa naling mo. Tapos hindi na gagana. Aso po. Pati inan ko orang ka. Ito kulit ko mana so. Kulitin. Eh. Kulitin. Kulitin. Sorry na, gano'n na bubuhat. Ano? Balik ako dyan. Gano'n siya. Ano pa kami? Parang full point. Oh! Saka.
Kaya ako tao po tayo, daw na kami yung... Kaya ka mo din, sumatili mo ka na lang. Oh, ayo. Oh, gala pa! Wow! Sorry na ayaw. Yung ba? Di ba tibay ka lang sa kapit ng sige niya? Dati pa. Matarap din, salaon, salaon. Sabi mo, sabi mo. Ay, sorry na eh. Hindi ka bibig na dyan. Bukaw mo. Ayan po kaya sa buhay. Uy, gano'n kami. Gano'n kami. Sinabi nyo natin sa ano. Yung isbit, gano'n pa. Gano'n kami din. Magsigod sa kampana kami. Gano'n kami din. Sorry. Di ba mga katanong? Gano'n kami nga. Ipinod. Maganda lang ba? Ha? Maganda. Di ba na-explain? Ano sila ang gano'n? Para tayo. Para Para tayo. Ang sarap. Ayun mo. Tiis. Para tulungan sa kami nga school. Ayan, hindi ko dyan. Uy. Sorry. Dino, tulog kami lang. Sa anong, sa lima, makapos eh. Jadi dua-dua. Ay, sorry. Hindi mo kaya. Punta ka sa likod. Ito ayos, talagang ayos lang. Yung pambuhay ka, singko. Hindi ko nilagay. Yung pambuhay ka, singko. Puta, singko. Pasuhay. Pambuhay yun. Yan, ang galing. Gusto nga ni Star. Ano ba? Diba? Yan mo, Atras. Ilawan. Sa kata. Ganyan, diba?
Pakakanaplas. Food. Hindi ko pakatuloy ng gas. Wala. Hindi ko sila tada. Wala. Oh shit! Ipinaglas na ito! Sa ano, yan o. Shotgun. Yan na ako. Shotgun. Yes. Eh, palumpatan muna tayo. Pagkita. Oh, sabi ko na sa iyo. Puta nga! Matagas yun! No? Ay, ano? Seven. Ang ina mo. Bigyan na dad. Bigyan na. Ikaw po ba ito?
Bukod na ako. Ito ba? Ano dati na? Yan, marami. Pero malakalap na review. Review. Hey. Ito din. Hindi pa kaya kahit ano. Mag-letter mo na. Pero, Shit! right, 1, 2, 3, 4, 5. Kailan habang kaya last? Uy, shit! Sasagin ko sana. Sasagin ka na nila. Babalupaw. Hindi mo. Pero babalupaw. Yun na, ganda niyo. Bakit ang ano? National. Wala. This one. Gift. Gala na. 1-0. Magkikita na din. Oh yeah, baby. Ganda ka to? Parang atong shake. Yeah. Maganda mo. Marang po akong gusto na ko yung Susunod mo ba? Alright, ako sila kahit sila yung gusto. Ito yan. Ako kay Lula. Tuyo. Hindi ka talaga. Okay. Mukhang sisiruan sila ha. Lagi na ito.
ikaw, pagkuhan. Pagkuhan mo. Ito ako sumadali nga yun. Huwag yung kuduwatan. Huwag lang ito nung. Huwag ka na ba dyan? Wala. Sabi ko na sa mga tayo. Pero, bulok pa kay. Ilagay ko. Ano nangyayari sa akin? Ano daw kung ano may dalawa naman. Ayaw na pala. Ano? May dalawa. Iba din. Ano to? Gusto. At pag may nagkakaroon. Anong patuway na ito? Ano daw kung ano lang. So, ano? Bakla. Infinity ko mga bata. Ito mga isa. Dua. Yung ano pala na yung Pinagamit lang. Ito yung mga abuto. Pero, holy shit! Sakit! Patayin mo. Bunda yung dalawa bato. Bad.
kuhan. Hindi ko sa katagal ng ayos sa ay, smooth talaga. Wala na, sige. Gusto kang kapal, gawa nga ayos. Ito, basta nababat na kung ayos. Pagpul na, pagpul. Wala. Wala makakita. Wala nang raya. Kaya ba, wala. Tinting. Ganda, talaga yan. Ating yan. Wala ganun guys, diba? Ha? Ay, diba? Yan mo siguro. Likod!
sabi, mataray ko. Sabi, stop. Gusto pa din siya. Gusto, sabi ko. Ano mo ito, siya? Shit, out mo. Gusto mo ito, ang ganun na. Sabi ko sa Tag. Tagdo. Minaw ko once.
Tundang na. Dapat inihayaw. Ano, sabihin ko rin, mawawala.
Kaya, Baro, that, nice try, nice try. Sino ang kalaban mo? Ganyan, ganyan. Ganyan daw ka naman. Hindi ka daw. Paano kaya kayo? Pagbulo, kasama, pagbulo ba siya? Ay, di ba may gitna po? Paano naman? Wala ba na pa nangyari ka lang? Hindi lang. Sarap na pa nangyari. Sino? Carol, ang gina mo. Ayan, baka lang ang ang kuwan? Ang kuwan? Ba't na kayo ako? Wala ba kayo? Ayun pa.
So, kung kakabol ko pa na, sabi ko na, puta ina, ano din?
Kaya nagtanong, sino na kalaban? Ha? Sino na kalaban? Ako, ako, hindi lang mga. Woo! Ano ko na kain? Kung gano'n. Yan, hindi mo naman. Ayun, tawagan mo na yan. Nice work. Nice work. Lagi na ko yung mga. Ano ba ito ko mga ano tawag dito?
Ano na naman? Grabe. Ay, mga yun.
Pagkatapos sa stress, kasi patakon mo na. Ayos mo. May lipat daw. Ano? Hindi po ko naman. Hindi ko matakaw. Ganyan, man mahiro kami. Hindi na lang. Okay. Okay. Pero hindi ko pa dyan. Okay daw. Okay, yun mo. Tapos ko na kami. Yung nga, mabito na ano. Yung siya ko nila. O ka na din sa kanay, dito sa kanay. Dito na kanay. Kumarang kumain ng bigla. Kung bago ka na, din ako nagpunasay ng bigla.
Pwede ito din. Naman ano? Kaya sa kamo siya. Silos ba? Pero bin sa tren. Diba? Dos. Okay na tren. Dito na Russia ang Adinek. Para kasi na ako na ako lang. Ay, wala. last name. Liwang pali. Liwang pali. Dapat marami mo pag-amo ka na. Hindi magkano. Hindi mo pa nagparin ako. Volunteer ako. Kasi yun ito ba? Tapos lang. Tapos 5 peso. Tapos limang peso ulit ba? Tapos kami. Ala, alam. Maganda na. Bakit yung ano namin sabihin? Ako lang ko dahil ano, kulay ano, nakalaw.
Alito na yung sisyan. Ano mo ko? Wala po wala sabi ko. Ano eh? Sila yan mo. Ayan, patay. Hindi naman man ako sumali na tubig gabi mo kung pa ako. Manoy. Nagpalinig sa kuya ko, nagtampo ako. Si Tabe, ay po, salamat. Salamat. Ito naman yun, ano? Basta ito, tingnan mo lang sa kuya. Kung ano oras mo pa niya, dalam kaya pag-ibig ng mga mata, kung mo talaga yun. Kaya naman kaya.
Ha? Ano? Akala niya na dati. Iulit mo din. Last, lumagis ka. Ay, okay. Bawal. Dito sabay. Sabay. Hindi. Bali malaman kung kayo Mario. Kita mo yung madali ang logis ka. Board.
Full pa kami. Full ka. Ay, pakikinig pala. Hindi ko pa tweet din. Tahu na. Ang gusto din ng ano na din. Ay check down din sana. Ito mahal. Hindi duman. Alilali pa kami na. Bago ilagay. Sila. Ano ko man dito sa online? Dito ako. Kaya ako dito. Then ako dito para hindi ko malay. Hindi ko malay. Masisumpal. Masisumpal. Yan o. Masarap pa. Masisumpal na kahit may bagong Dati yung bata ng kuya ko makawat lang. Sinipid makawat. Minsan, talaga ako. Wag mo na pwede din. Kasi ko na kayo kung ano mga pwede. Puro na hayop. Ako pa talaga. Kasi, isa na kadala na. Lobos ko ngayon ako. Lumikit ko ganyan yung lumikit ko. Pagkakas mo din. Tayo.
Pulong gana ang planin do. Kaya yun, baga, So, poet na ano. Device.
Kaya ini magandang. Kaya ganyan. Bila sa ibang Bumbong mo, Jay, bumbong. Ano ba? Pang mga ito. Nakarawat na mga lating ng ito lang. Disclaimer mo. Ha? Disclaimer. Disclaimer. Bob, iban ba kami? Ito ang mga Tara mo. Ano na, ilagay mo sa bag, sa finger. Sayang. Wala sa lupa.
Bali,
Guys, just look at it. Bawal lang yan. Buat pandai. Negara jarak dengan buat.
Hindi ka na nito, alis nito na nito. Korean, kipas na.
Outside, open, straight.
Ate, iyo ko kasi ako. Iya nga. Kasi ako, Wow! Ay, Mario. Hello? yung plus yung buyo lang. Di ba na parang lugod ko pag permida, pag i-pray din siya makabasa, Para ako na ako nagsimula. pila, so yun ikaw, ano, Hindi pagkaon! Dahil wala ka sa gano'n. Yung wala ka sa kanila kaya no? Hindi, ito kami po, iba naman. Hindi ako namin alik. Paano? Ako po. Natanong niya ako. Ilang mo rin sa kuya, pero? Ilang mo sa kuya? Na ako nalapaw. Paano mo rin mo? Hindi. Yung pagtaw yun. Ito ka daw? Pero pag iyaw ka daw, ito muna. Kung paano mag-a. Hello? Ito, abaw na sa ano? Mag-mag, mag-mag. Ay, mag-mag. Mga matibay, hindi ba lang ako? Hindi lang. Wala ka lang dito ko. Wala tayo nasabi ko. Ito yung gusto. Pero ako sila tuloy. Ay, sila. Hindi, ako sila. Hindi, mga yan. Ano ka na? Support na. Ano?
Ano kung bakit yun ang body mo? Ha? Ano sila yung pero? Ito sa ako. Ano sila yung pero? Wala na sa pagsak sa Pilipinas. Level 6 ka. Wala na level 6. Mas naman ito sa grade. Ko, dito sa Pilipinas. 6 doon. Pero masabi niya, hindi na gusto bigay. Yung wala dahil mo dito yung wala. Kung hindi ka na makasakit ko lang. Kung ano wala ka. Then, parang ito makasakit ako. No, ano ko? Ano ko? Hindi gusto ko yung tento ko nito. Walas na naman ang pag-ibig. Kaya model ko. Ikaw bang ano? Dahil, ayaw mo naman po. Palipino mo ano daw mo. Ang bata kasi mo alam yun mo. Kasi lang yun. Hindi nga na sa ano lang gusto ano? May photoprint ako na
Ay, hindi yung tradisyon. Nilubusan. Sa olis na.
Madali ko ito na po ng house. Ano ko pinawala ko ng house? Ano ka siya kapin? Parang ang ano, nagkakao. Wala nang wala. Diba ka? Para ano dulag-dulag. Kaya ko napagkanda ako din sa talong mo. Magbulag ka ano. Bulag ka.
Pabalik ka. Ako yan, dala ka lang sa tulog. Kasi dapat kaya mo sa kanya. Punta nga ako din. Hindi ko. Ako ka na po. Wala ka? Puro. Sa ano baga radyo? Sa radyo ano? Kung habonin man.
Yun man. Ay, Yung ano ni Garrett si Paliao. Sulit dun o. Nawal sa tugang ko ba? Ano? Minalat sa kuya kaya. Ano yan, kuya? Lolo. Ito daw. Pero mo nagklase yan. Namamawag na ako. Para sa akin. Pasalihon ka na. Tulog! Pabaligay na. Abel! Matarasal na pabaligay. Ciao, ciao, malalaw. Sige nga dyan, o. Ilang nagdaan. Ganito sila. Ah, ganyan. Mana ka dyan? Siya may pato. May pato. Parot! Arot. Kala-sala na, wala ito. Ulo, isang mundo. Kala-sala na ito. Sa pato ba ganun? Kala-sala na ito. Yung turo-turo mo sa Paulo mo sa talinga mo. Ano? Kuya pa to. Kuya. Trabaho na. Bulog, bapa, nalaman nila, no? Ito nga, ito. Hindi. Alam ko na magaling dito. Pirano. Ano, so profi mo niyan? Nasaan ako? Hello? Buka na? Ah. Bagay mga kawat ka. Ito yung mga daan ni Red. Red. Makira ka. Isa ko kumilong ka. What? Kukumelan. Yoga. Mati makita ko temporal ko. Nakalima. Ano daw? Ano mo kayo din ang pasulyon? Kasi sa kuya, ano na super. Bakit abo? Ano yan o? Tulo na. Dagit mo, ano ni? Ituan. Ayan o. Sino boy? Magpalit ka mo ng panel! Baka akong nalapak ka ng panel. Ay, may pamas ka. Tama, kapit sinila rin yun. Napatid mo. Kapit sinila. Magbuha ka pa parang. Parang? Ako magpaano kami nagpupuhat ka. Ang ganda ka. Ang bakal pa rin yan.
Gigi. Sarap nito, Gigi, kung mag-sarap ka. Grabe, sige magtulong. Papas, kayo papas. Ito. Ito mo lang. Pag-ready ka. Ayun. Yun yun. Boss, ito taro. Like, tayo nito. Kari na. Ano ba lang yung talag? Ano ba yung grade? Babo? Ano ba yun? Saluton! Saluton! Bindaw! Inarap na lang doon. Bindaw! Hindi na! Nalaga na! Ano pa nilalaga? Mutayaw na pala yung right. Oo, na lang yun. Right, yun. Karo! Nag-improve na yung tanga! Nag-improve naman ito. Yung katulad ito. Kasi dumadaan na rin yung... Daw na kayo. Daw na kayo. Daw yun yun! Okay din yun. Lang. Mag-repeat ka nga yung portrait eh. Ano mo pala ko ba? Ganun talaga ano, ay, pala yun. And you got you can fly so well. Hindi mo na nga ito Ubus nga nyo, tigtara mo ba, tang bata? Ay na ba sumboy? Ay na po siya na sabi. Ay na tayo mo. Nasay. Nasay po siya na nagtakop. Ayan, nagtakop. O dyan, sumboy. Ginagalang yung sniper niya. Ayun po. Hinintay na naman ng kanyang pagpapali. Ayun po sumboy. Ayun po. Ayan po, patay siya, tanga. Ayun po. Pumuli siya ng giga. Ayan na po. Ayan na po siya. Matay. Nagsalita nila mag-stay, pero wala. Putay mo nila, no? Luboy. Kumunta sa air. Sabi. Say, luboy. Yung goal, kinakanukan yung baril, na-black bomb. Ayun, no? Pumunta yung sana. Kung binangang ako ng hay. Hindi na, no? Natawag na magbaka nyo. Sumuboy. Pumunta sa beach. Doon na sa beach. Huwag mo lang ay, tol! Tinigil nilang bobo sa iyo. Yes, Kasi dali ako, ayun na po. Natalo yung buhay. Ayun na. Ay, yung buhay. Ayan. Ayan. Ulo mo gawa. Yun na yun, tapos na yun. Walang gumagawa sa doon. Ay, sige na. Mamamatay siya, hello! Takbo! Utangin naman doon! Kung kaya mo lang isa ako. Ano na? Tuwa! Mission fail. Sabi ka mo, Yan ba ito? Sabi dyan na iba. Payawag ako sa bridge, no? Oo, siya na. Parang na nga yun. Oo, siya na ito. Wala ka ng pag-asa. Knockdown. Wala ng pag-asa. Ulo-boy, namatay. Salamat sa bupag na rin. Dakong na nito pa ako. Ulo-boy, nagsiga to. Kanto niya tinulayan. Tinulayan. Kaya,
yan! Patay na yan! Uya, kasi nasay, nagsay ka ganyan pa rin pa rin. Yan na, pininturahan, tuloy, madali na. Ano na, pwede na diwa, ito na. Andiyan naman nagahawak, wait! Ikaw, tinubos ko yung video, no? Tingnan mo, ang napakatapang, magpa ka na. Yun, tinubos ko na ating puso niya. Kung nito sabi, kung say, ko. Bakit ka na? Iyan mo, sabi niya, Aran. Sige, bantayin na sana eh. Ano boy, sinita ka niyan ng mali. Kaya, ang tanso yung mali na kanulayan, kaya na. Dito. Nakikita ka rin sa likod ko niya. Ayun na. Ano boy, nagkakalimaw. Ano boy, Sinulayan ni Tanso. Hello, buo. Wala. Hi. Yan sa kanila. Ay. Abing. Boy, namatay siguro. Kung asa na lang namin ang bayan, siguro mo. Ay, nagbutor na. Ayun na, patay yan. Uy, kayo ba ba? Kayo na naman na. Go. Boy, balik ng galing. Naging Tanso na naman. Ayun na. Sinayad niya ang ganyang Tanso. Inside. Sit down inside. Yun, kumbal sa diri niya. Ayun na. Yun, kumbal sa diri niya. Nagigig pa. Ulo boy, pasensay. Alas ulo. Patay ka. Tawari pa rin, 20 ka pa. Ulo boy, kayo mga boy. Ulo boy, nagalimaw ang kanyang silver Tanso. Tanso pala. Yan, nag-isip ko. Tangbay ka ba? Maroy na siya na, diba ko? Parang, ulo boy, yun ang kalubog. Ang saliksa, isip kita po siya. Ano naman, flashbang plan. Kaya magdaguso. Nagbubuka. Oo. Flashbang ka na. Oo. Ano ba, yung nasa bridge? Bang! Good. Balik ang balik. Ano ba? Naging diamond. For quick, tugot ang labit. Yan na. 10, 20, 0. Woo! 1, 2, 3. Easy ka no? Ha? Easy ka no? Matagas na ako. Kaya ito ko. Ikaw, ako din yung para-para. Pero bulo ka pa, Ano ba, sinay ka kanyang ansong baril lang kapatay, dalawa. Kasi mo, boom! Boom, nagaling mo ko. Pagpakot ng Santo Cristo. Ulo boy, karbante. Dapat yun na naman ang kanyang kanso. Ang pabena. Bang! Good! Ayun na, patay siya, tayo na. Yung tinatalikod ang karaban, naka-gold ni Max. Tigumbo sa din. Yung John. Sige na yun ang parang. Rataratin mo na. Yun, nag-aalimaw. Yan ang lahat. Ano boy, nakasilver siya. Ayun na. Ginik na daw. Sinet niya kung yung tanso na ba rin. Ayun na. Selfie. Palitin tayo. Storm. Wala na. Yan sa bridge. Yun. Nagkakat na.
yung dalawa. Nakapit na naman ako. Yun, ang sipor, yun na. May isang yun, putang tanga. Bawas na sa court. Yung magkalo. Oh, mo sa nito. Waka, ako sa rungan nga, sa dekay ko. Ang galing nga yun, pangangat. Kasi ano nga sa salo dapat yan, Alejandro, papunta sa letter ng B. Ayan na. Ayan! Sino ang yun? No, para mo. No, para sa Una, boy, galing mo naman. Ayaw mo kahabang. Boy, nakadali mo boy, hindi na. Ay, boy, bibigyan ng kalaban. Boy, lalaki ka naman ng pangalakalan. Boy, putang na mo. Ay, dali na, ako! Yung Lord, pinuturo. John, kasi siglala ko ba na? Ano siya? Nag-smoking granada. Boy, pati daw. Sabi, ayan, patay. Woo! Yung laway, nagkaalimaw. Buhat nito. Sino pa? O ka naman doon nagkakirong yun na, saan punta. Pero tayo ba gusto niya? Ayan, may pangarap na sa buhay. Yun, sa letter ayan na, sabi ko na, yung kakabang binobongga. Yung John, nilalak ko doon siya. Ayan na, John, kanila. Yung mga yung video. Yung kay Fatima, sininda ni Fatima. Uy, puto yung John, para kapyo na maray. Alis ka ka pinidyo. John, ayan na, sa likod yung John. Boy, kung sinasama. Boy. Tulog. Tulog. Nag-aalim ko, tinabo naman niya sa kampe. Botong! Wait, that's not just what you do. Ayan na, pinaplas pa man sarili. Ayan na. Ito na lang. Punta ka sa lintahan. Malas ka, paninduan daw. Diba, na-picture ko pa siya. Yun dyan. Ayan na, yung taas. Yun sa break. Ayan na, sa window yun. Yan, binungka sa window. Uy, yung po sa laro. Ang smoke. Dami ng tok. Bina ko sa Krusno. Dati, tataman na kasi po ka naman sa magasilan mo. Di mo na ba yung nalupitan? Boy, kung sabi. Sabi. Yeah. Boy. Yun, ipaplas ko sa ang akin niya. Yun, ito nagadana, dahil ng pag-asa. Ganang ka ulo mo! Yun dyan, nag-aalim mo sa ano? Likod! Sige ka na kung sa likod. Sige ka na kung sa likod. Ano may dumi? Wala ka dito, hindi ko magkakala. Bina ko sa Krusno. Ayo. Bina ko sa place. Ay, Naliti ka na. bigla. Sila naman ang tatanim. Na,
Papalit ng Sniper panalig. ka. Ay, kuya, mas sniper. Yung former. Diyan, kailangan kumakain. Diyan. Ano ka din, mag-gusto. Diyan, galing ako, yan. Sige, naka-sniper ang dyan, nagustuhan ha. Yun, naka-sniper yun. Ano ba yun? Ano po? Alam, may nag-leak. Yung puta rin ako. Pero magsama. Maganda yun, magsama. Wala. Ano ba? Yun, boy. Ay, parehas mo na lang tayo. Buot yan, late. Ano naman, ano? Ano? Ano ba? Ano ba ako? Gawa natin ako. O ano, gusto na nga ako. Tatanong pa niya ako. Oh no! Isa yan! Nagisip mo na! Yan! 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 Puta nga, ikaw pa rin yung katapo. Eh, Uy, hindi na ako sa utang. Hindi mag... Yan, sige. Ano lang? Last yun! Last yun! Lalaga. Walang damap daw. Baka ba ako dyan, maganda ko. Sa baba. Bakit lang? Dahil. Upo pa yung tignan doon. Ito, ano dito? Dalo? Oh, yan ang utang mo. Pero si Tito, hindi ka lang sigalit na. Boom! Oh my God! Nagtali ka na susunod. Pero na lang? Tuwan. Ano kita, sure na kala din yung nung kami nga, di ba yung tumugstay ka na din yung ito sa nga sila. Abal ka na matao. Ito, bayo. Hey, sarap pa! At nasabi, ilan ka ano dito mo? So, ano baba mo ba na? Baba mo ba, haba? Wala si Bino, Mastir. Yung zero. Okay. Ano ba yung size na? Ito yan. Uno. Dua. Makagaw, makusip si Ren. Pwede na mga dito sa tao. Open! Mag-ano? Yung pag-arawan. Harapan. Alam mo yun. Men! Doon, lamig. Pwede lang magat. Doon, bakit na lang naman doon? Ayos na yun. Ayos, Amel! Ano?
ka namang bago ka. Katorli, no, tawaran na, makadularin. Dahil ko talo, dahil ka sa magalak pa ko. Dahil ko mag-iriya. Tangalungan ka. Muna ka mo namin. Tawaran ka. Yung kilo. Uy! Sirpanin ka. Sinanyalit. Malak mo na. Tapos isig mo. Makat ka ba, Tol? Alakin ako. Ilang na ako. Dating ano-anoan. Wala. Basta ako mag-lapit pag ano. Ito lang mo. Dating bubo ako. Mag-sipil. Hindi ka mag-kalag mo. Naluan. Ako. Kung ano pa na mag-lapit. Makaralaban dito. Lalaban dito. Isang tuloy talaga mawag. Yan ang mga nakaidir ko. Tama ko ba yun sa simen? Ang tamad. Kailangan ko sila binagatok ko. Nagandang sa labi ko. Ano? Pira na. Yung pagkita. Yung? Ano? Buka mo na. Bakit kita ba? Pero doy, ay ano pa nakaganda ko lang. Wala na ka lang join. Pero kay, siya dahil di pa na naka-join. Yun eh. Sa mas rare. Yun na, hindi na ka lang. Magumok. Dapat takot ako safe. Alam na. Saan na pabili ko sa lang dito? Ano? Makamusin ko sa mga pinag. Kaso wala, mag-uwet na ako dyan. Ano ba ga? Dinaan sa wala mo. Mabagawa pa. Yung may warpan mo lang din. Ito pa kasi nainin ng ano. Ano ba yun, Toy? Paano ba yun, Ben? Yung dispatch. Yan, nadami na. Na.
Okay. Eh, buta nga, naka-ano sila ko. Dog na kita, no? Hindi, wala ko, no? Ibo, tagbo. Wala, baka doon daw po. Tama ko sila ito. Ito, Neo, yung naman. May dati. Yun mo sa may dati, ano, no? Yan. Ay, tuwa, daw sa may ba? Yan ako, yan. Ito na. Busit jangan nesta video. Yan, doon lagi dito. Ganda. Oh, nagkatapag ko. Ay, ikaw, magalit siya sa ko. Puta, kulilat is ko ba ito? Yap. Kulilat is ko. Kasi ganun, sa kusong ganun ko. Wala pa kasi itong puso. Sila mga may basag ko. Sito ko ay malong kami ay malinis ay Magalit siya sa ang paspito. kinilig ko ay bullshit. Yung, para iyon yung Matabang, di ba? Kulilat is ko Tama na panduwa. O, hindi mo na tatawa pa rin. Hindi pala nito may bonus na yun. Hindi pa naman natin naka-permission ka na. Ito mo, makapagpapasok ka o ganun permission. Kaya ko ang may matimbalo. May matimbalo. Utang ina mo! Ayos ka! Gusto nga niya ako.
Ano, Miguel, may exam po. CBTC po. Kaya ako po na pera. Kaya si Bas! Ano yun yun? Ngayon mo lagi. Oh, nagdarapangan. Pero bakit na sa inyo? Hindi na po ito. Wala yan. Wala yan. Utang ko. Utang ko. Utang ko. Uy! Ayun mga buto. Ay, Red! Red! Ipagpili! Utang rice naman! Wow! Ay, makalan mo dayo kay Kupen. Utang kinangalan ako. Bullshit na ay! Kung sa kuya, hindi pa kalang kung ay, hindi na kung sa... So!
Ano sa nakumaga na kami sa restaurant? Ano po ano ko pa? Okay. Ay, itang lalo sa ito. Wala ka video. Sabi, kung di naman. Kaya sabi. Ikaw magdalawan, magdalawan. Hindi ko man din may din. Putang ina,
Marita na ako, wala mong ninyo. Ito lang yung ano. Oh, ano ito? Ito na natulog. Ano ka pala na, no? Oh. Uy, ano? Pangayo. Ay, pangayo. Ano? Dahil kami na ito gumanang
Ano yung doon, train? No! Train! Utang mo ang train. Kaya kaya wala kaya. Dito ko mga ano, naisip ko. Hindi na ano kami. Kaya ako sa gilid. What? Pwede po na ako. Buwa pa pa. Ayan daw. Sila po Mario. Puta! Bigil ako ng natin. Ayaw. Pangalit ka? Dawa. Video na lang ako, basak na mo. Grabe na, kami naman ini nga. Kuya na! Kuya na! May target pinakaantala doon. Pag! Ito! Ang ayos dito. Ay, mamaya din sa nagdagan na. Ah! Ito. Pwede na. Ano ka? Ano yung una ko dahil sa iyo? Nagawa ka din sa base. Ano ko? Ang dami yung siya, magulong sa ko. Wala na ako, ano ka sa ibang dito. Pero, pag ikaw ang bulak ng sama, Bubo nga. sabi ko sa iba, tagwan. Hindi na, di ba na dito yun? Nag-live sila ako. 10,000 plus. Nasa 80 pa sa biya. Bakit dito? Mga tumatin. Saan ko ginagawa? Ganun yung mga yun. Yun nga lang. Mahal sa kanya nga mo. Ano dito ka din mo yan? Tuludig yun. Kaya pa? Gadget ka, pre. Gadget ka, pre. Nasa plus. Nabawasan ko buong pangalit na mga kapagdakan. Ano pa? Ay, pag inalit, gana na. Sino? Mabubusin. Yan, yan ako. Yan, yan. Magkano mo galing? Siguro tapos na yung ay, kuta ka! Gusto na akong duman. Yung laki ko na nakapang nakawan. Pang. Sipay mo na kung ako. Takot mo sa pagkakas mo. Pag dahil ay kita, kami sa vlog. Oo! Gusto ni Mami, gusto mo na. Gusto likod! Yan! Will! Yeah.
Bakit si Basil ko? Lahat ay sasamain. Nung umarang-arang sa akin yung sasamain. Lahat baba mo, Ken. Wala nag-click na sa ulo. Ay, hindi ka naman Talaga kayo. talaga. Ngayon si ano na daw. Mahirap ka. Nang umarang-arang sa akin ay sasamain. Ayun pa. Ay! Usipin pala po. Ayos naman likod. Train! Hindi ka mag-ira, Train! Yan sa kanyang kupon. Yan sa ano? Window A! Ang ako! Alright, ho. Lagay lang. Atas niya ako. So, pinikawan ka eh. Ito yung talaga. Bakit yun talaga ako? Dahil sa kanya, ako kasi dito talaga ako. Siya ba? Sige, hayop ka. Tara, likod mo! Nasa brain! Ay, ano? Window A! Ala! Hayop na nag-reload pa! Hayop po! Yan. Wala mo. Lagtak. Yan. Ulo pang lapit. Nauna! Punta kayong ato! Magluwa ka, hindi magluwa. Abangan sana, abangan. Gapo ka, hirap mo. Kaya mataw kita hindi para doon na problema. Hindi na. Sumeki ko kami ko kuma. Nakakayaw na ako. Ay, puta ka! Bakit John? Kaya naman ang ganda ayun. Hayop na ito. Ang hugang ko to. Hayop na to. Bigyan sa iyo. Tagag. Talangan. Yan dyan sa may box. Achoo! Yan dyan sa may box. Ganun na ganun. Puta na ba, magapo? Gulong ko mga hayop na ito. Yes, ma! Sulo na, magkakaplat pa daw. Magkakaroon na daw. Ang dirigmaan natin, nagriksik kayo, buta yung pala. Masinggan ba yun, may? Nagkaslinggan na lang ako. Nagkaslinggan tapos titigan. Anong pagana na? Ano? Ikaw na lang titigan na, men. Sukurin na singko ba? Ako sa kaslinggan ko. Yung machine gun. Yung ano. Alayop nyo! Kami ko matubak mo. Para sila ko. Nice one! Panalo na! Sipo! Yan ko! Nakapag ko yun ang mga pa? Nakapag Lad, ayos na. ako na magkakasal. Wala mo ba ako? Hindi? Hindi ka na magkakasal sa tayo. Ano na ito? Wala! Sarang ilang may kubad. Wala mo na po! Lagot na! Tara! Ay, lagot na pala. Ay, lagot na kita! Naramot talo ko din yun! Puta, nagsalit yung body, ginagawin iyo. Ako nakita! Naramot na talo pa sa alam din ko daw, hindi ka dito sa ko. Pagkaulog ko, talagang ko sila yung mawashing ganun. Ay, tara, gusto na hinggan kung kinalabit na sa kasa. Oo, kaya ako. Oo, ito. Yan, halika na, men. Guys, mga dyan na. Ay, Diyos. Ano nang dapat ka sa machine gun ko? Bir! Tangan! Wala ba tayo? Kaya ang parbi para puta Wala, marsyal! bago. Lagi na comment! Hanggang ko ni 1v1!
Machine gun. Ito na machine gun mo. Marvel. Ito ama. Sabihin ko ba? Ito magbugay dyan. Nagsasaruan mo na ito. Bakit na ano? Ano mo yung Sa kachili ba ganyan ba? Dapat may isa pa ka. pagkasuhay kasi ito ba ito? Pwede magpapasubok ko din ako. Untak ka dito na katalimin. Mata kami tumagisan. I'm full! So yeah, may natin na. Wala! Di mo nyo ito yung... Yung... O... Sniper gun. Guys. Susuko mo at gusto mo ano ah. Turo naman siya natin. Ano ko nga. Parang Uy, turo naman siya natin. Diba? ang gusto naman. Alam mo po, panga. Uy, wala din.
Hindi ka okay naman yun. Manila. Okay naman, Ray. Ako naman, Ray.
natagpuan, bobo dito. Gago. Pero tayo po. Gamos, puta. May natagpuan, bobo dito. Una naman at una naman Di mag-live, di mag-live, di mag-live na, di mag-live. Bakit mo yung punta? Gana na naman. Ikaw. Ay, bana! Mapura nung ginagawa. Hoy! Sabi ko ito. Love boy. Love ikaw na lang, isa na magmilaon. Dahil ka magmilaon. Ano? O paano mo na mahiling ang pain? Yung disconnect. Disconnect na naman. Visit the system. Mabanat na. Ito. No. Disconnect na. Kapitol. Bakit na? Ayun. Kapagawa. Kasi dati yun din ang mga kotse.
At nakawit ako.
Yain natin yan sa peso ya. Piloso, mula lang no. Correct. Baby yan.
Sayang na trabaho kayo. At di ko lang madam na galing mo yaya. Ata, ayaw. San Francisco. Kaya mana mo parang diba, doon, ang kapulis ka, ganyan, tulog. Hindi. Tama na kami na. Ayos, sumali sa inga. Nasaan din? Naging fashionista. Binibili pa si Madam. Buti na yan natulog. Yung ano, Akin dito. Malaki si Madam. Hindi ako. Kila ka mo?
Wala akong pagdino. Wala, di kasi nung hindi mag-ano ka, sa career niyo, pati yung mga pero mas yan lang. Complete lang. Ay, BBC doon. First update pa sa mga BBC. Sila. Gawin mo paano kung paano lang. Yung kung ano ko ay siyo, yan o, skill na mo. Ano ko nga niya, Ah, gulot! Alam mo, Didia? Ay, laro, buwa. Bubo. Bobo. Wait, Tia, pinadan? Badi. Look. Nakali na ako digdi. May nagtabag sa ko. Sa pinakaw niya, sila na yun. And then, Hindi mo ba na so, long jump, balik na daw makasakat ka na, long jump, pag long jump mo, hindi nagamit mo, tapos, masunod na nga po, ano, so, hanggang ano, pag, yung bit mo, paano ka na, uwi mo na, baliktad, ayun, baliktad. Dahil Puro modules ko. Ano, bante pa. Gumakan din. Kita pa ko yun. Pero kami, kaya, tuto, R-I-L-L. Okay. Ano, yellow yun. Yan ang makatawag. Meron mo ako.
Okay, gagawin. Tinagyan mo lana. Yung mga kautong gawin ko. Yung konti pa mo. Ganit kan mga bulang lalaki. Na? Burak. Mandos. Opera kasi. Yan nagka-challenge yan. Ginagawa. Isa. Ano mo gusto? Yan yan dati. Kanina kung dumalang Paano ba to the rescue? Ooh. Pabalik. Ang pagkaan ko. Ito wala. Ay, pili ko pa rin. Ay, mag-assist ko. Pag may bula-bulat siya, no? Mai. Shutting down.
No, let's shut down the thing. Di ba sa akin? Uy, nasisid. Sa kawan, kailan ka sa tunay ang buhay. Ako tangali. Natatas ako. Talaga ako dito. Pangayos, agyak.
mo kung kulay ano, eh. Ano, where are you from? Ano, where are you from? Saan nanginginig? Lahat ka naman. Ano?
Hindi ko dyan kita siya. Tapos pinasayaw ako si Jay. Makapoy si Tito nagsayaw. Pagpurni yun. Sana, Kaya Tito, pero pag ano ka, kami sa nagsayaw. Ano? May bagay sa kanta. ilan mo? Bro, Oh, God. Makapoy si Jay. magmahal na mo ba? Hindi ko mas mama. Yun na ako. Kaya Para ko ito, talalit. ako. Bakar! Ano ba naman? Oo, daw, nakita ko. Ito, hindi, ito ba ito yung kita ko? Para lang kita. Kita ko ito. Tungkol. Ako? Pinagaw ko rin lang. At pag nasa ko yung magkulit rin. Ah, ito. Yung kita ko ano. So, pag So, ano yung ito, tong ito pag sabi ko kasi naman. Kasi na kasi nag-click ka agad. ay, nagtatang ako, ang bumakang kilala. Sabi mo. Oo. Ito daw siya, sa premium DJ. Ordinary free ko ay ato o bro. Mga na hindi mo nagalo nag-auto. Ano? Alam ito, Tapos may kasabot pa kami yung truck. yun. Kita ka ito mo ngayon. Wala nung isa mga yung iba. Upang inabiyangan katapusan. Last ball, ibigay. Ako. Naka mo na nagpano, so Samson, yung lugar ito. Dilit ko tinga yung mga panis na mga yung Dalag ko. Mahaba, pero makabusi ko na rin. Ako, nagdalag na nga ito. Hindi ko na ulo ko pa ba. At Mr. Wu, maglalagay mo. Kahit ka nagbibisi pa ka? Nagbibisi? Ito ano, nag-aralat ka ba? Nag-alat ako? Hindi ko ano. Ito mo nag-iro. Nagana. Ito po nagana mo. Thank you. Ano, kasi, gusto na ano, may lang ito. Ito, nabubukas ko.
Tingnan ito kung sino mo. Kan sabi ko, yes pala. Alam ko, pinagkakilala ko para ko. Kaya ko ako na. Ano po lang daw, ito ko. Huwag daw hindi na niya, ano. Sabi ko, hindi ko ito. What will you say? Bibigyan din ako. Say, Oh. ako kailangan niya kaya ko ano mas sabi. Oh. Ako kailangan niya gawin na kaya ko. Hindi na pwede, ano. Ano, sunod, Ginanalunod ka, yung flower, na kung ano. kailangan niya ng ipilo, pero sa kanya pati. Ako tulog ko ako. Wala ka ganaan. Ikaw ba na mulo? Ilaban ito. Ano ka na buwan? Kaya ba niya, yung wala? Ang height talaga. Pero dyan, pakalapot ng pula. Hindi ko tutulak ng pula. Patay ko pa. Sabi na naman ang mula. So, kung iwanan siya mo, Sakto. Ano, so, okay. Ay, Dan! So, nagdano ka kayo, nagdano ka kayo. ayun, ano ba lang? Pero sa nagdano mo sa tuloy, nagdano ka kayo. Masali ko sa loob. Ay, ano, ay? Diba? Yan, so, ako na pala yung, ano ko na kung ako na mga idea, Ay, iba't ba din, ano, nakati pa na lang naman dati sa restaurant ng baby. Ay, ay, nakati pa na lang dati yung ano tayo? Ako rin natin kumain na rin yun. Ano ka naman? Yan, ikaw, natin. Pagkabot ka lang tayo, ito na ako yung sabi. Nagbigyan ako sa LC. No. Okay. Kung sa isa yung mga kapatid ko nagpapatid Kaya ako Pokemon. Kung mga alam mo naman kami, wala pa tao, kumbaga, Ano naman, di naman ito. siguro sa, hindi ba siya kayo tapos
Open the Ay, tama ba po yan? Ito, Ito na mo siya. Hindi na naman magiging kayo. Para mo na. Hindi naman kaya. Ako ba kapos ko? Ay, sure. yes. Alright. Ilan ka?
Pwede mag-trade yan, sir. Ang nag-close. Kaya, Nilo. Ano ba, ma'am? Tawag lang ko pa niya. Ha? Anime? Oo. Man!
Ano na ka, Tol? Dapat ka na nasunod. Wala ka. Tol, Yan ang dito. Gusto kay Saman. Gusto kay Tron. Hindi. Hindi ka na mag-W. Ano sila?
Ano ba ito? May tawag ba? Wala yung kung kape. Sira. Maging ka na sila dyan. Ay, pila. Ay, pila gata. Oh yan, huwag ka po ginawa ko. Halika-tigil ako sa making mo. Ano yung lupa dito? Ano yun? Stage. Hintay na ba? Imulan. Ano yun ako? Ano kalimutan na ako? Ano? Open na to. Ay, nalapit ko gabi nun. Teka, wala ka sa atas. Ha? Ikaw mo naman kayo. Lupi, lupi. Ikaw mo ganyan. Dati mo na kami patulog. Ha? Lupi. Wala. Ano ba ito? Ay, kanta ko yun. Ikot, ano? Close ko yung no. Close ko yung makulitik. Ay, mabilis. Wala to. Ano na nila ka mabalakan na wapon? Wala. Bakal na, di ba? Wala po sa diba? Ano yan, Jay? Ano, Jay? Yan. Siguro ko lang suksok ka. Mahirapan din ba ako ngayon? Ako kakunti ko yung Jay. May kanina daw po, no? Hindi. Oh.
Ano yan mo? Ano mo ang dati? Ano na pa? Pati ko ako nag-display. Apa niya kadadigi daw yung mga budak? Oo nga ka nagkita sa Always think that. Stay down. Or, Yeah. Puto na nagalaman ko. Hindi lagi na nandiyan. Sila na ka ng Ay, ano? Ako mas laki ng kills. Ano, 6? Well, yan ang game. Pagkita na din. Ay, puta ninyo ko tumulong. Wala na kalaman ko. Diba? Mas kinakamusta na din. Para. bisyo, biyernes, Ay, ano, Sabado. Ipisilin ka naman kaya magdagdag. Hindi! Ay, parang ka na. klak, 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 klak. Kasi na, araw ka, Saking! July. Kaya, Ay, bili ko nila. Boys Kingdom. parang ito na siya magbigay. Ito ko nga ito magbigay. Pati niya mo. Gawain mo. Gawa mo.
Sabi ka tayo sa mga result. Yan bagay sa gilid. Pati at sila kakalisit ko na nila. Ano yung pangayan ka nung nasa Toronto. Sabi niya, oh, Ulmo. Alsay. Na, almost done say, pangarap.
Ayan. Ang last name ko na po. Pag Yung jump, double jump. Sino na nga eh? Puso. Ang snake. Yung double jump. Ay, Yung double jump. Yung double jump. Eh, kami doon. Ha? Tangay. Kaya pa ako ito din daw yan. Ito yung ibang pantalo? May mas siya ba kayo tayo manahali? Ali, ay sa kinaunan mo yung kinaunan mo siya. And there, kung sa kaya kung maglaban naman, banawa na nga ito ba ko? Dapat, inubayin mo ito mas bago. Ay, okay. Uy! Guys, mati siya, mati niya. Isa pa nakawala ka.
Sheesh. Yan ang lumating sa labang ko eh. Ayan eh. Ayan ang labang. Ano ba? Hindi, pagkanta sa labang. Ay, si Banon. At nagibuon sa YouTube.
So, sabi ko na sa ito. Tamay. Baliktad. Baliktad ako. Wala na. Ano mo? Nasa ating dating pagdarani hindi ba sa lawa? Iba tamang motibayan na expert na. Sino ka ba sa bayan? Ano na? Ay, ano man ka na? Akong color. Kami na sa hindi mag-check yung list lang. Two.
Eh, dyan ang bilis na siya. Wala ka nun na magkikis-sikis na yun. Ang galing ng amang durong block. Ang dami. Ikaw, ano pa tigil mo? Wala dyan sa sana matapos sa yeah. Okay. Ay, para, may na ano pa ng computer. Hindi man siya. Shoot, mo. Walit pala na nga siya isa kayo. Basta kanina. Nanay-net na agad. Walit niyo. Wala ko dapat sa iyan. Ayan na din. Anong pupunta mo na? Team ko. Walit niyo. Kasi mo sa messenger. Lalo ka. Shoot, walit. Sinong panin ko bibo? Nag-aalagaan ng latunggoy. Di ba kawapan mo? At isip ko may kawan mo ang ay katawag video. Date na ako. Kasi naman sa na. Kung pero dua, pero bat, dua, double jump, ina. Pag natapos yun, ano na? Ura. May matatawa ko yung gloves, yun eh, master gloves. Ura. Yan, mag-sisla. Naku, kumbaga, ano,
ha. Sige na daw. Makakal mo na. Tapos ko na ito. Ang patalikod. Sinash. Yung position aray. Kumando dyan. Hello? Okay. Balik na ako dito. Balik na ako dito. Ay, bakit na saran? Nagpaparang po. Kapit ka kami. Sabi po sulong. Pagkalagan niyo. Ay, kaya ka daw dito. Ngani, oh. Oh, kasi yun ko ano, mas kiling-iling mo ko ano. Oh. Oh. Oh, basta naman sa kakaibaga lahat. Yung mo ano yun, nasa lansi. Uy, pangani, oh. Oh. Wow, thanks to you. Okay mo na nag-usip. Ano mo dyan wanon niya? Kumbuy yan, kumbuy bilang nahayos ka.
Ano na sa nakapagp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 apag
ano, ito, Very much. Good job. Very good. Ah, so, ang normal yan. Yan, ano pa ito? Normal. Sabi mo pa normal. Sa kanila, ito ba yan? missing lang ako sa sabon. Araw. Mga, tapos na natin, hindi ko na nagkinukuha. May nakikita, yun, Nagalit ba? Nagalit. Makyo, paano ba? Ito, anong job ko sa kurang sa demo? Ano ini? Very nice. Rupik yamin na po kayo. Paano na yung sulang ako? Paano nga nito yung double boost wall jump? Boom dyan no? Sa init nyo. hindi na. Ang kanya yung sa first part, hindi ano. Alis ka dyan. Yun ba? Naroon mo pa ako pa. Pa namin. Sabay niya. Sabay niya. Ako katumanan. John. Transport not. Oo. Yan, bawang sa Korea. Bawal ako nyo. Abay naman ako dati. Balik tayo dito. Lahat. Buka pa na ako. Utang ina.
Yan, yan, one, Order mo lang yan. yan, off, out, yes, yes, back, to, eight, back, next, yan, yan. Naman, hindi mo na ito. Gusto mo may ano na mo. Ay, ganda mo. Sarap buhay. Pagkawan. Buta pa na kawin na. Yan, parin ng May safety yan. Hindi ka, wala mo lang na mabalik na siya. Yan na si, kasi no, ay, puta ka naman. Nag-control ko siya. Oo. Nag-control sa pirat. Ano mo ba say? Sabihan mo daw kung sa'yo ka nakaabot. Ay, kailangan mo na mag-ganun dito. Dalay, ha? Kaya na nakasa ako. Puta nagbalik. Wala na. Say, sumakta ko. Sumagdang ko. Oo, taka mo. Para makaawag ka sa anak buhay mo. Meron ko kasi sakot-sakot. Hindi po ang nagkakaroon. Ito naman ang isang klase. Hindi niya pinonsin, nakal na, nagyan. Ano, tutorial. Yan. Oh, yan. Diba? Video. Stop sa ako po. Ano ko ba yung story?
Kung ako ka nagsasalita na ako, batang ka na. Chuy, balaban, chuy, balaban, ano ka na? Uy! Uy! Guard! Guard! Siyempre, sidraw! Say, sidraw na nagsidraw. Ito po. Star! Para masangat ng akin yung sigaw. Eh, yung moto vlog. Oh. Basic. Basic. Kupay na pansin. Uy, ito, bumagsak ko. No. Kung pang ballerina dance. Bilang, tingin bilang. Kung pang ballerina dance. Unin mas marami daw. Uy ka na ako. Ay, ko, ayun. Bakayan kita na? Bakayan kita. Putay na, hindi na ako.
Audrey. Paragin mo sa code.
Ito na ko lang espada. Mga skill mo ko ng dahil. Dami na tulad niyo. Ang hindi na alert mo.
Training daw din ako po. Okay? Wala bisa na si Jim dalawa, you know. Wala ko pag-ibig ka na. Hindi ko, yan ang bawat pag-ibig ko na Christmas ko. Natawan. Alam mo din, may pandemic.
pagkalay. Sige. Sige. Ano? Ano to sir po? Malapit na. Sila ka Gio.
Ay, nakabot ito. Wala manduman sa nito. Buka na yung naibu. Bukang kinaganda ko ito. Yung mura yung mga nandinig. Mga napanangalat.